pag-usab, mga angkol o mga auntie. Lugutin na sab ko ninyo na mga ina sa dagkatahuran na karong orasaha sa mga gising pa. Good evening po sa inyo, mga angkol o mga auntie. Ayan po, bago po tayo i-continue ang ating pinag-usapan, no? Tungkol sa mga bagay-bagay na to. Gusto ko lang muna ding i-shout out ang mga nag-message sa akin sa aking fan page sa Totoy Bato Official. Shout out kay Roldan Balolo. Ayan. Maayong gabi, Col. Musta na karon? Musta? Karon lang ko naka-text nimo kay panggabi na pud ko. Shout out ko diri sa may Manggahan Warehouse. Tapad sa San Roque Supermarket, Santa Lucia, Floodway, Pasig City. Ang ngigapod, kompleto man kaayo og address. Makakamangon ka diha na noon. Ayan, no? Naminaw habang naka-duty sa imong programa. Thank you, ha? Ayan, shout out po kay Helen Abunales. Sabi niya, ang gwapo mo pala sa FB. Grabe, sa FB lang. Oo, maraming salamat, Helen, no? Sabi niya, ayan, nakikinig. Ako, naandan ko noon, maliit ako, kuha ng kahoy, panggatong, hoho, at igib ng tubig, hugas ng plato, nakikinig ako ngayon. Ayan, okay, no? Kahit pa paano, nakatutok din sila dito sa ating programa. Shoutout din kay Honey Bar Pineda, kay Aida Malinaw Annalyn, thanks po. Yan, you're very much welcome. Ayan, shout out din kay Edgar Sarita, sabi dito. Shout out na ako mga nakasakay karon taga Bakong. Ayan. Alright, no. Balik po tayo sa pinag-usapan po natin, Col, tungkol sa mga bagay-bagay na madalas na pinag-aawayan po ng magkakapatid. Lalo na pag may isa na hindi sinusunod yung utos ng mga magulang. Diba? Ito yung ang paggawa ng mga gawaing bahay, no? Alam natin yan na ang kahalagahan ng pagbibigay ng gawaing bahay sa mga kabataan. Siguro ngayon, bata ka pa, marami ka pang kakaining bigas. Puro ka na lang reklamo. Diba? Dapat sa'yo, Lusion, yun ang imong kigol. Alam mo, Col, yung mga bata ngayon, no, kailangang matuto yan. Alam mo, itong kahalagahan ng mga gawaing bahay ay nagpapahalaga yan. Mahalaga yan. Ang pagtulong sa mga gawaing bahay ay nagtuturo sa atin ng halaga, ng kontribusyon at pagtulong sa iba. O, diba? O, gipasiugda niini ang pagka-responsable o pag-atiman sa uban. Ibig sabihin yan, kapag magaling kang mga gawaing bahay. Alam ba, magaling kang magluto. Oy! Pag nag-outing kayo, maraming makakatikim sa'yo. Ay hindi pala, yung mga niluluto mo mga pagkain. Ibang klase yung matitikman natin pag gano'n, no? Yung niluluto mo. Ayan. At siyempre, magaling kang maghanda dyan, para na rin you are taking good care of others din. Kasi you're sharing what you know about something. Especially yung pagluluto na yan. Ayan, meron pa tayo. Kalusugan at kaayusan. Ang malinis at maayos na tahanan ay nakakatulong sa kalusugan at kaginhawaan ng mga naninirahan dito. Kini nagtugot sa usa ka mas balanse nga estilo sa kinabuhi, no? Imagine niyo nan pag hindi ka marunong maglinis ng bahay mo. Murag way kapuyo si inyuha, oy. Puro na lang alikabok na lang yung bahay ninyo. Imagine niyo yan. Di ba? Ayan. At meron pa tayo dito, no, na maidagdag dyan na mga kabisyo, no? Sa kabuuan po, ang mga gawaing bahay ay hindi lamang simpleng trabaho, ha? Mga bata, no? Kabataan ngayon. Hindi lang ito simpleng trabaho, kundi nagtuturo rin ito ng mga halaga at kasanayan na mahalaga sa ating mga pang-araw-araw na buhay. Lalong-lalo na ikaw, may plano kang mag-asawa. Mismo, maglabas imo ang brief, di ka kakibawang laba.
Di ka kahibaw mo labas imong pante. Ay na lang usag pagminyo. Di ba, mga simpleng bagay po yan mga kabisyo, pero yun ang laging sinasabi ko sa mga kabataan ngayon, napaka-importante na gumawa tayo, no? O sumunod sa mga gawaing bahay. Mga simpleng bagay lang yan, no? Ito yung sinasabi ko, kami sa una. Itong bata pa di may kareklamo eh. Pag sinabi ng aming mga magulang na maghugas ka ng plato, diretso agad, hugas-hugas tayo ng plato. Hindi kagaya ngayon, naglalaro ng ML, umaatake. Sabihan ka ng anak mo, time sa ama kay wapa mo, atake pa ko. Kalami bang Lusion, yun ang kigol. Pero yung kabuuhan po mga kabisyo, no? Yung sinabi natin kanina na nakakatulong po ito para sa isang kabataan, no? Tulad mo, binata o kaya dalaga ngayon, at balang araw at magkakaroon ka rin ng sarili mong pamilya. Ayan. Meron pa po tayong oras para sa ating last few comments dito sa mga nag-comment sa ating fan page sa Totoy Bato Official, no? Ano yung madalas na inuutos sa'yo ng mga magulang mo nung kabataan mo? Ayan, sabi ni Rowena Blancia. Ayan, sabi dito, madalas inuutos ng tatay ko mga tools tulad ng crescent, long nose, pliers, screwdriver, Phillips screw. Dapat kabisado mo lahat ng tools dahil pag hindi at iba ibigay mo, palo ka. Uy! Okay. Tama. At tuwing hapon, kukuha ng tuba. Pagdating ng bahay, bawas na dahil iniinom ko, lalo na pag matamis. Pag maasim, walang bawas. Ang bihira naman. Salamat, Rowena. Nel Resurrection. Magsagob kag tubig. Uy, oo nga naman, tama naman din. Ayan, sabi dito kay sabi dito ni Randy, paghugas, Randy Torrejos, paghugas nagplato unya manglugag nakadiha kay magkabo kapaog tubig unya maglaog pagbaboy. Human hipuson pa nimo ang mga kanding kay ugma mumatap pa kag sayo para magtugway og kabaw, baka ug uban pang mga malalang mananap. Yahoo! Ang lalim naman ng Bisaya nito. Oo. Aw, suguan oy. Anga oy, ipit oy. Yan, sabi ni Randy. Maraming pong salamat, no, sa lahat ng mga nakatutok, no. At lagi pong abangan niyo po ang programa po 9 PM hanggang 12 midnight. Ito po ang programang Totoy na Love. At marami po tayong mga magagandang topiko po dito. A lot of topics we'll be talking about here. Alright, no? Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Sa mga nasa lansangan po ngayon, ingat po kayo sa mga may sakit. Get well soon po. Ito pa rin ang inyong kasama tuwing gabi sa Love Radio. Ako po si Totoy Bato. Daghang salamat. Ingat po tayo mga kabisyo.